natin mga ka-chef ay binagoongang baboy. So ito na mga ka-chef. Ang kakaiba nito sa binagoongang baboy ko mga ka-chef, maglalagay ako ng tofu o tokwa. Yan na. Ito yung ating mga sangkap mga ka-chef. Garlic, onion, red bell pepper, green bell pepper, red chili, and green chili. And ito yung ating gagamiting alamang mga ka-chef. Sa mall ko nabili ito. Ayan. Binagoongan. Ito yung instead na gagamit ako ng asukal, Sprite ang gagamitin natin mga ka-chef. At of course, ito na yung ating mga sangkap, ang ating salt, ang ating seasoning, at ang ating white pepper mga ka-chef, at ang ating bean curd. So ito, ang gagawin natin, ipiprito muna natin siya mga. Luto na ang ating bean curd. Ayan na mga ka-chef, ang ating garlic. Ang ating onion. Ating karne mga ka-chef. Lagi akong gumagawa na ay ibang menu sa kanila. So sana magustuhan ninyo at mag-enjoy kayo sa panonood ng ating ginagawa. Dahil ako'y always yung gagawa sa abot ng ating makakaya mga ka-chef. Ang ating seasoning. Ayan. Ang ating white pepper mga ka-chef. Kunting asin lang mga ka-chef kasi maalat na ang ating bagoong sa konting asin lang. Lalagyan na natin ang ating bagoong alamang. Pagpaluto na ang karne bago natin ilagay ang ating bean curd mga ka-chef. Yeah. Kulay pa lang mga ka-chef. Sanado na sa kulay pa lang mga ka-chef. Ngayon maglalagay tayo ng Sprite. Ayan mga ka-chef, ang ating Sprite mga ka-chef. Tatanggal na alat ng ating alamang, ang ating Sprite, tsaka pampalambot din ang ating karne. Ayan, lalagyan natin siya ng tubig mga ka-chef.
tubig, tapos tatakpan natin mga ka-chef. Sure ako 15 minutes. Wow, ayan na mga ka-chef ang ating binagoongang baboy na may tofu. Ayan, ilagyan natin ang ating tofu mga ka-chef. Dito mga ka-chef. Tatakpan natin siya mga 5 minuto. Okay na yan. Ayan mga ka-chef, ilalagay na natin ang ating red chili, ang ating green chili. Ayan. Last moment na natin ilalagay ang ating bell pepper mga ka-chef, tsaka ang ating green onion. Tatakpan ulit natin siya mga kasi patutuyuin natin ng konti. Ayan. Ayan na mga chef, luto na ang ating binagoongang baboy with tofu mga chef. Ilalagay na natin ang ating green bell pepper, red bell pepper mga chef. Then ilalagay na natin din ang ating green onion. Ayan. Bell pepper kailangan last moment mo na siya ilalagay para hindi ma-over, para pag kinain mo siya crunchy. Ayan na mga ka-chef, hahain na natin mga ka-chef. Ayan na mga ka-chef, nakagawa na naman tayo ng ating panibagong menu mga ka-chef, ang ating binagoongang baboy with tofu. Sana nag-enjoy na naman kayo ulit mga ka-chef sa aking ginawa. So don't forget to like, comment, share, and of course always subscribe my YouTube channel, and see you next time. Bye bye.